Foundation na sa shade. Tipid makeup look. I can't believe this, you girl! Hello girls! Welcome back to another kagandahang video. Today, I'll be teaching you a student makeup look na achievable and affordable. Girls, you will not believe this. This look is just less than 100 pesos. Okay girls, so without any more thing to say, let's begin with this makeup look. So first, I'll be using this Cathy AA Automatic Hour Cream SPF 45 PA+++. So, ayan girls, ang itsura niya, it's a sachet. Okay, ang cute ng packaging niya. So, sabi ko nung nakita ko to, girl, why not try this out? Yun nga lang, this is just 6 ml in which, okay, I'm in the shade Natural Beige. Hindi ko alam kung may mga shade pa to, pero ito yung nakuha ko, itong Natural Beige number 23. Ang nakalagay dito is Automatic Aura. Ganon. Okay, Auto Aura, anti-acne and anti-aging. Okay, meron palang AA cream, no? Kasi ang alam ko lang is BB CC cream, so may AA cream. Ang nakalagay dito, this one is a foundation. Okay, so meron na foundation na sa shade, girls. Why not? So kapag tipid budget lang or kailangan nyo lang umaraw for a day, so why not gamit tayo ng sachet na foundation. So let's try this out. So ganito ang kulay niya, ang consistency niya, girls, runny, okay? Liquidy yung consistency niya, in which ang kulay niya is meron naman siyang yellow undertone, okay? So, i-try natin, okay? Yan yung shade niya, girls. May amoy siya. Pero bakit ganun yung amoy niya? Cathy, please explain. Parang panglinis ng toilet yung amoy niya, ha? Baka sabihin nito, ang arte-arte naman nito sa amoy. Yes, girls. Hindi ako sa nag-iinarte, pero amoy panglinis talaga ng banyo. Nililinis kasi ako ng banyo. Actually, alam ko. So, girls, gagamitan ko ng sponge for this side and brush for this side. Okay, let's see. Okay. Amoy panglinis ng banyo talaga. Bes, bakit ganon? Okay, maglalagay pa ako ng second layer. Medyo thin kasi yung formula niya. So, expected ko na thin, light coverage lang yung magbibigay nito. For this side, I'll be using this brush. Okay. So, girls, kung nagtitipid at wala masyadong budget, okay lang, gumamit ka ng fingertips. No problem. Pwede yun. Okay? At kung gusto mo lang mag-try ng makeup, okay din to. Okay, antayin natin siya mag-set sa aking face. Mas makapal yung coverage na nagbibigay ng brush. For my kilay, I'll be using this Menow, okay, na eyebrow pencil. Binigay ito sa akin ni Lori Jean. Hello, Lori Jean, if you're watching. So, eto, girls. Guess how much is this? Nabibili to sa Shopee, by the way, girls. And this is just, I think, 10 to 15 pesos. Depende sa nagbebenta. Okay, meron din tong nakapack. Mas mura siya kung mas marami. First, meron siyang ganito. Okay. Ito yung shade niya. Okay naman yung undertone sa akin. And magkabilaan siya. So, meron siya din nito for concealer. Okay, so this one is just 10 pesos. Tapos, dalawa pa siya. Duo. So, why not? Okay, this is so creamy, girls. Sobrang bilis niya i-glide. Pero dahan-dahan ka kasi pag nagkamali ka, mabilis siya mag-glide. Girls, gagamitin naman natin yung concealer stick niya. May pang-highlight siya, ate, ah. Galing. May kilay na tayo. Kilay is on. And ngayon naman, I will introduce to you this clay brush. Guys, itong clay brush na to is just 25 pesos. Girl! I can't imagine nung nakita ko to sa Shopee, sabi ko, add to cart. Add to cart agad. Kasi this is just 25 pesos.
And this is Autum Organic Clay Brush, 30 grams. Ang dami na nun, girl. Okay? Ang components nito is Liah wax, VCO, grapeseed oil, iron oxide, I don't know what is that, and then shea butter. Okay, so ito siya, ganito yung cute ng packaging niya, girls. So, ganyan, no? Tapos, ayan. Dito siya kadami, girls. See? Parang chocolate bar. Ang shade nito is, nakalagay lang dito is Autumn Organic. So, I don't know. So, girls, ito yung swatch na, girls. Ganda na ng foundation na. Heads up, heads up. Okay, and then, eto, pwede siyang blush, pwede rin siya sa lips, pwede rin siya sa eyes. Fade makeup look na hindi mukhang tinipid. Lalagyan ko lang siya ng konti dyan. Dito. I'll be using my fingers to blend this. Para control na control ko talaga. Girl, so pigmented. And ang bango. Oh my grapes. I like the scent. 6% nito ah. Walang bias. This is not sponge. Wow. This is really way too pigmented. Okay. Okay, gagamitin ko din to sa aking lips. Okay? Kasi mukhang maganda siya. Ang bango! Parang pagkain. Parang siyang candy. Babagain. Wala akong powder na nilagay. This is crazy. This is crazy. Lalagyan ko ng onting-onti lang yung eyes ko para lang mayroong color ng onte. Ganon. So girls, this is the final look nitong affordable makeup. Okay? So, ayan. This is very way unbelievable. This one is 50 pesos. 50 to 55 pesos. So, lagi ko na lang ng 50. This one is 25 pesos. Okay, so, this is 75 pesos. And then, this one, yung pang kilay, is just 10 pesos. So, do the math. This, girls, is 85 pesos. Ito, ang gandang 85 pesos, girl. Why not? Pang estudyante, affordable, kayang-kaya yung presyo, and pack na pack ang fresh ng tingnan. Okay, for my final thoughts, for this foundation, I like this one. Okay, sana, hindi ko alam kung si Cathy itong AA or automatic aura niya na kanyang foundation, kung meron to na nasa lalagyan, okay, or nasa bote, sana meron. Ang hindi ko lang gusto dito, girls, is the scent. Sana mabago yung scent, but kung hindi ka naman masyadong ma-arte sa scent, this one is okay. Actually, pag nilalagay mo lang siya, maaamoy yung scent. Pero pag nag-settle down na yung foundation, wala ka nang maaamoy. For this one, as you can see, yung aking skin, okay, itong foundation na to, wala akong nilagay na highlighter, pero girl, nag-glow ang aking skin. So, meaning, radiant siya sa skin. So, may radiant effect na nabibigay itong si Cathy. Okay, ang ganda. Automatic parang aura. Naka-aura ka na talaga. Very lightweight. Wala akong maramdaman. Hindi siya makati sa mukha, girls. Okay, so pwede siya sa sensitive skin. Hindi siya makati sa mukha. So, okay na okay siya. Very lightweight yung feeling. Pakiramdam ko walang nakalagay sa aking face. And I like that for a foundation. Tapos, yung blendability niya, sobrang blendable. And then, girls, ang isa ko pa nagustuhan dito is it matches my skin. And hindi ako gumamit ng concealer, pero may coverage siya, girls. Natakpan niya somehow yung dark circles. For a 50 pesos na 6 ml, girl, mura na to ah. Mura na to. And ngayon lang ako nakakita talaga ng foundation na sachet. So, what I like about this is may sachet siya. Ang ganda rin sana, no, kung merong mga sachet yung ibang mga foundation. So, bago ka bumili, pwede mo siyang matest sa skin mo kung okay siya the whole day, kung ano ba siya, mag-oil up ba siya, or magiging dry ba yung skin ko pag ginamit ko to. This one, girls, yung mga fine lines ko, hindi niya na-emphasize, which is I love. Hindi ako nag-oil up, okay? Hindi mo masyadong mainit dito sa aking mini studio / kwarto. Okay, hindi naman mainit dito, pero hindi ako nag-oil up, okay? Wala. Tapos, hindi naman yan na-emphasize ang mga dryness or mga whiteheads sa aking face lock. Okay, ang ganda lang niya, ang smooth ng finish. Parang feeling ko velvet finish itong
etong foundation na to. Tama ba? Velvet finish. Comment down below, girls. So, thumbs up, Cathy doll. I like this, okay? Next is this Autum Organic Clay Brush. 30 grams, which is very, very way affordable. Ang ganda ng formula niya, girls. Hindi siya matte, okay? Medyo may pagka-shiny or sheer yung kanyang finish nitong lipstick. Pwede siyang gamiting lipstick, pwede siyang blush, pwede din siyang eyeshadow, which whatever you like, you can use this. But I like this also for a blush on. As you can see, kanina, ang bilis lang mag-glide, ang bilis lang i-apply. And sabi ko, oh my gosh, talaga? 25 pesos lang to for 30 grams. Ang tagal mo nang magagamit to. I think ikaw na lang magsasawa dito. Okay, ikaw na magsasawa dito, girl. Ayoko na. Sawa na ako dito. Ibang blush on naman. Ibang kulay naman ng clay brush. Okay? Ganun yung pakiramdam ko sa kanya sa sobrang dami niya. Pwede siya sa lips. Yung sa lips niya, girls, ang ganda kasi hindi siya drying. Okay, hindi siya drying, hindi siya sticky, hindi siya tacky. Alam mo yun, parang sabi ko nga, how can they make this na parang 25 pesos lang, tapos maganda siyang formula na rin. I mean, lumalaban siya, girls. You know what I mean? Tapos, ayan. Okay, transfer. Hindi siya transfer proof. Nagta-transfer siya, pero nag-iiwan siya ng stain, which 25 pesos, girl, why not? With this pangkilay, okay. This 10 pesos pangkilay, girl. May reklamo ka pa ba? Eh, ganito yung kilay na na-achieve ko. Yun nga lang, girls, honestly speaking, hindi ganito yung mga pangkilay na gusto ko because this one is really way soft, creamy, easy to glide, very smooth siya pag ginlide mo. Yun nga lang, hindi ganun yung standard ko sa aking pangkilay. Kasi, ang gusto ko sa pangkilay ko, medyo matigas siya. Hindi siya napuputol, gets, girls. Hindi ganun yung na-achieve nito, Hindi yung pag niya mo putol. Alam mo yun, minsan, kapag ginuguhit ko na siya or nag-outline ako, minsan lumalagpas siya sa sobra niyang smooth. You get? So, yun yung hindi ko gusto. Pero yung pigment and yung kulay na nabibigay niya, I like it. Okay? Tapos, meron pa siyang ganito na concealer. 10 piso lang, meron ka ng pangkilay, tapos meron ka pang parang mini concealer dito na pang-correct ng lagpas-lagpas nyo. I have nothing much to say about this pangkilay in which I like this. Sa halagang 85 pesos, magre-reklamo ka pa ba? No. Girl, mauulit ito. Gagamitin ko ulit. Ang ganda talaga ng Cathy doll. I like that foundation. Very lightweight sa skin. Again and again. I love the foundation. I love the brush. I love it. I love this look. And, alam mo yun, parang feeling ko bumalik ako sa parang fresh lang. Talagang Pilipina. Ganon! Thank you so much, girls, for watching. And I do hope that you do enjoy this video. Kung nag-enjoy ka, pwede bang pa-hit ng thumbs up button, and dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, i-click nyo yung subscribe button and yung katabi, yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod ko pang kagandahang video. So, see you on my next one. Bye!